Morning. Good morning. Dulo ang tanay ng estudyante. Estudyante natin kayo medyo delikado. Hindi ang mag-aaral. Ito pa rin. Ilang ang bakbo ka. Patantapan. Pagpakari. Okay ka mo na. Ay. Diretso Diretso ka lang. Hindi ka ginong. Ay, susa. Wait lang. Tama, wala nila delikado. Yan. Oh, ano na siya malibot ako. Ano nang ginang kayo sa buong Amo na siya. Mga ginatulo ko siya kung aga. Kayo pwede, di ka delikado pa. Atras mo na sila yaman malit sa kabataan. Mga kadelikado. Dito sa ginakayo nga tay sa buong. Hindi kita ka salig, buo-buo. Ang kabataan, hindi ka nagalalagi. Mga atrasan, pare sa tubo na. Ang driver sa tulo, pulok-pulok. Saga mo lo, kuhaan lang. Napadiretso lang sa balong may tao. Muna nga ginatulo ako with si Gwen. Kay delikado pa, hindi pa matapos. Hindi mo natapos, tinuig na. Tinuig na ang tapanan nila di. Tinuig na obra na hanay. Kaya po tapos. Ang mga estudyante na show, diri nag-aagi. Wala na sang iban nga, ano kay kamasang plate sa tricycle pa lang, isa ka lang kabilog, 50 na. Ay, di. Agwan tahon mo maglaktakat, diri. Skin delikado. Stress pa lang sa pag-awon, bugtaw ka na. Lalo lang, dulo ang anak mo para safety. Kaya iti kagina, may nag-loading sila sa balas ko ba to. Hindi, kung gatanga-tanga ng kabataan, may isulan, gid. So, mayo lang kung may nag-sinya sa driver. Driver daw, lipong man. Hindi, wala lang pakialam. Nang buhay nanay. Ang taong ginakayo nila diri oh. Halos tanan hindi ginaguba na. Lagyan di daw gina pangalihid ka na lang. Hay ang bagong dalan ginaguba para amot ano ni. Siguro para sa hindi na magbaha. Ay, sa pagdudugay sa tahanan. Wala man yung nagka-overnight. Adlaw na sila ga-obra. Kita mo. Delikado. Ito halos yung nakang space di. Kaan namin isang dala. Do ano man chug-chug. Basta na po. Tingnan yung mga estudyante. Galinakat lang ada ng mga estudyante. Shortcut na dito sa Haro. Yung sa may entrance ni. Na dito sa Haro. So, amo na. Sa may entrance sa Natasha sa 7-Eleven. So, diri natapos na siya.
Nanagig ka din, guba na din nila. Pero, naubrado ano man. Wala lang. Wala lang paubra. Pero ari ko ga, biak-biak ng gapo. Ayaw ka namin isang langit. Sino pa matumato? Kung nang sigrin ka na siya na lang masakay. Anak ko nag-upod para kuhan kay sa jeep gutok. Gutok na ang jeep, hindi na kay gawang duha, isa lang isa. Hindi na bala ako lang siya maghalong sa pagtabok. Nakahamat ko na tabuyan kay hindi sa tanan oras. Tanan oras nga, ano lang kami. Of the night. Hindi ka pa yung ginawala ka. Seven months na nga wala obra ang amay. Kinanlan ka magkayod ang kabayaan sa imbis nga mapopos kapag sa iya kayo di ka delikado ang daan subong sang taytay sige na kayo ginadulong na lang siya pag matumato na lang siya sugat na lang kung hapon importante madulong siya kay delikado gid kung aga di gagkuan dra ko nagasulod papayal pong madaan kung aga yan hindi siya kabutaw ya di kami alas 3 pa lang gabutaw na ay nako dahil ito sa street dahil sa street isang open isang ating gamay na tanggi kaya hindi pwede na hindi ma-open karon wala ka karon pabalon sa estudyante ka Hoy, ang bahay pa ko. Sabay lang ng grade 7 sa tickets sa eskwela. arin kita sa ato nga ganahan thank you guys for being with me sa dalan have a great day pero ginahapok na ko oh my god wait lang maupong ko sa naging muna di amon nga straight to thank you so much ha katyan ko ng live ko kay busy ng iyay thank you bye bye amo lang na keep watching subscribe don't skip ad guys bye